Hello mga ka-basic tips, magandang araw po sa lahat. So welcome back po sa aking panibagong video. So yung video natin ngayon is tungkol sa ating Honda TMX 125 Alpha. So ayan mga ka-basic tips, tuturo ko sa inyo kung paano magpalit ng lining, clutch lining. And sa issue nga pala dito mga ka-basic tips is yung walang hatak, and then mahina sa arangkada. Yun, upon checking mga ka-basic tips is yung kanyang clutch housing, bigay po ang kanyang rivet. So kailangan ng palitan ng bagong rivet, and then bagong clutch lining. Ayan mga ka-basic tips, stay tuned po sa lahat ng ating mga manonood dyan. Ayan, so Honda TMX 125. Ayan, Honda TMX 125 Alpha. So ayun, natanggal ko na po yung bolt ng ating exhaust or kanyang tambutso. Ayan, so drain po natin. Ayan, drain natin ng maayos yung kanyang langis. Iwas talsik sa ating kamay. So ayun mga ka-basic tips, ito po yung kanyang clutch housing. Ayan, ayan, ito yung bolt. Ayan, tatanggalin natin. So ayan mga ka-basic tips, natanggal ko na yung side crankcase ng ating Honda TMX. So ayan, ingat-ingatan natin tong side gasket nito kasi walang available. So ayan, good news, walang tama, walang punit. So babalikan natin ito mamaya, linisan ng konti. So ayun yung ating clutch housing. Ito, ipapakita ko sa inyo yung clutch housing. So makailang palit na po si sir, yung makailang palit na po ng clutch lining. Ayan, so bumigay pa rin, mga after 3 months bumigay na naman, papalit na naman siya. So ayun, hindi na nakati si sir, pumunta na sa akin. So ayun, Apan checking is yung kanyang clutch housing. Yan. Yan. clutch housing po. So bumigay po Ang kanyang rivet. yan. So yan, ayan. Yan. Sa nakikita ninyo So hindi po yan siya. sasama. So ayan. Babaklasin natin Yan mamaya. isa-isahin natin. Papakita ko sa inyo yung kanyang mids parts. Tayo. Mga ka-basic tips, Watch and learn. Magandang araw po sa lahat. clutch spring, so 4 pieces. Hexagon nut and washer.
local na. So ito yan mga ka-basic tips, yung lining nito. Ayan. Sa mga baguhan po yan, yung paano natin install yung lining. So ayan, yung clutch hub, ayan, lining, clutch plate, clutch lining, clutch plate, lining, plate, lining, plate, lining, and yun, yung clutch hub, finger, yan. And washer, washer, so yan mga ka-basic tips. Dito po yung clutch housing. So pinaka basic tips ko sa lahat is yung kanyang rivet. Ito, lumuwag. So kahit ilang palit sir, ilang beses na gumalit ng kanyang lining, sa yun wala pa ring hatak or ano, walang lakas. So ayun, so ito po yung pinaka main problem. Yan, pinaka basic tips ko sa lahat. So papalitan ng bagong rivet to, pa-machine shop natin to. Ayan. So kailangan walang play po ito. So yun lang mga ka-basic tips. Machine shop natin to mamaya. So ayan mga ka-basic tips, ano natin to, hugas-hugas pag may time, hugasan natin, linisan, then balik natin mamaya. So ayan mga ka-basic tips, watch and learn. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire. So ayan mga ka-basic tips, tapos na po natin na revet. Kararating lang galing machine shop. So ayan, okay na. Napalitan na natin ng clutch rubber. Wala ba kasi mong rubber sir? Itong rubber ni mo. Napalitan ng bagong clutch rubber mga ka-basic tips, yun yung problema. So yun, bagong rivet yan. Kitang kita ninyo yung rivet ay bago. So ito po yung clutch rubber. So masyado ng matigas ito, kaya ano na siya, kumakalampag na. Ayun, masyadong laki na yung butas ng kanyang rubber. Replace new rubber. So nandito na po sa loob, clutch housing. Ayan, so i-install na natin mga ka-basic tips. Tara, salamat. Ayun, watch and learn lang mga viewers ko dyan. Please watch and learn and subscribe to my YouTube channel. Kali Crowley Motoshop Basic Tips TV.
first line. Plate. Ang pag-install nito mga kabisi tips. So, una po yung lining bago yung plate. So, lining. Limang piraso po yung flat lining natin. Lining ang last. Clutch hub.
Ayun, tapos na natin na ikabit yung clutch lining at saka yung kanyang tambutso. Yan. Okay. So, testing natin mga ka-basic tips yung kanyang engine. Yan. So, via kickstarter lang tayo dahil lobat po itong battery ni sir. Ito, battery ng ating Honda TMX. So, ayun. Good running condition ang motor ni sir. Good running condition. Oh my God! Wow! Yan. So, testing natin ito ngayon. So, watch and learn ng mga ka-basic tips. Testing natin ito sa daan mamaya. Test ride! A few moments later. Yan. Yan natin. So ayan mga guys, so, sinakay ng tricycle kasi walang driver. So okay na po yan. So yun lang mga ka-basic tips. Magandang araw po sa lahat. So ride safe po sa mga may mga motor dyan, sa lahat ng mga riders. So yun, God bless us all. Thank you, ride safe, bye bye.